Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. Siyak ni Manong Jun, siyak met ni Ama, da kamiti for decade duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay pabak na di kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaen sa miwing iti puso, sonata ni Ilocano. Karubada kami, ada kami, manen nga FDD, amang liwliwat ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpiping nate, tay nga Ilocano. Exciting karuba! Iti talong nga oras ngayon tay pa nagkakadwa kada Domingo. tana duma-duma nga istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sonata ni Ayat Ken Biag, dito'y lang 104.9 XFM, isupay ang Okay, 27th of April. Ayan, siguro nakapag-desisyon kayo no sino de kita iboto siyo. Ngam nakapot-putot lang natin panawan na po. Nga rod, kadoanda kami iti talong nga oras manin na po nga programa. Ano naman sa kitisunatan ni Iyat Ken Biag. Dito yung laing numero 1 nga programa tayo. Adda kami manon. Dito yung 104.9 XFM Santiago City. With yours truly, Katropang June. And my partner, kadita pelaruar nga kumunol-kunol, John Mark Pastor. Para iti, ayan, okay, please feel free po to message us no da kayo nga mga ganang sonata nga kinayat nga ken inayayat ni Ilocano. Ayan dito ilang 0905-808-1259. Once again, 0905-808-1259, or you can message us ito yung Facebook po, pero kinyo lang iti XFM, ayan, i-comment ka lang or di YouTube me, pero kinyo ti karoba. And then, ajayan, mabalin nyo nga i-comment dagiti sonata po nga kayo nga mga gan. Jan Mark, you have anything to say? wala pa muna. Ako pa, dahil seset ko pa yung YouTube dito eh. Okay nga Rod. Well, damo nga sonata po, iti for the kid lagi punta man dati nga sonata no malagip mo pa eh. Mas masetas, barbaran na, numatakderan na, Tanalungkot amin, asukyolens na, sapay na gado, iti collection na, pati kaktus, at kakangina, sapay kinupit amin nga igat-gatang na, nadagkamat pati ayuda. ayuda pa more, yan at damanin kursunada na, nirog yan ang tiyak pagkolekta. Anya dayta, aba-aba, atila adda, akaruba, ti pagdaw-dawatan na, aba-aba, nga agduduma, pati galyang ken biga kolektaan na,
kasla bakirti aglawlaw nakalamlamok uray aldaw kasla elementary school balay na aba-aba nakangingina aba nagpagay iti presyo na Aglalo ta nga bumaban, iti presyo ti bagas, 20 latan. Nalalaki na Kanaw? talaga. Isayan nyo kumaaramida kasta Kaya gat-gatang, ken agdaw dawat mula. tasalon at nyo ipangruna Aglalo ket, umat-atot korona. atay kiti awan ang masida nila kayo tikitan nyo nga ab-aba. tabaka ipasungal-ngal na lumapunwan madurap na trupa abasen na amin ang amula at tanakan aba-aba atila adda akaruba ti pagdaw-dawatan na aba-aba nga agduduma pati galyang ken biga kolektaen na kasla bakir ti aglawlaw nakalamlamok uray aldaw kasla elementary school balay na aba-aba atila adda akaruba ipagdaw-dawatan na aba-aba nga agduduma pati galyang ken biga kolektaen na aba-aba atila adda akaruba ipagdaw-dawatan na aba-aba nga agduduma pati galyang ken biga kolektaen na kasla bakir ti aglawlaw nakalamlamok oray aldaw kasla elementary school balay na aba-aba nakangingina aba nagpagayiti presyo na Yes, good afternoon na po kada kita online kadagusan. inidum ko lagar di ko nan insindim man Amadikinot ko ti deta Amon na pindot. no pinindot ko tanta Kunam laeng. Okay, Will Jack Rabaha. Good afternoon, idol. Watching from Sydney, Australia. Yan, apo. Sa nagmayamat. Okay, and Frederick Carganilia can pa-request the Dalayap mga idol. Kuna naman? Zlayap Ken. Ang kata nyo ginati Ken. And Balong Jake Fernandez nga nakatartaraki. Tito John. Kuya Mac, request ko man. Bakit labis kitang mahal iti boyfriends? Okay. Bakit labis kitang mahal? Talaga mga ti spirito ti boyfriends ka dapat kaniyam. Okay, nakita nga medyo post na kadwana ni ni Adonis. Mati, adorasyon adorasyon ganapan ko na latan. Okay, anak ko na ni RJ Tambayan ni Bayo Joseph. ayan salimuot kaya na barangal daw ti Domingo tayo aming karuba nagpudot talaga lalo ti batog ko 34 kano Wow. Nasa Magdalena no wakti naga mo talaga nga salimuotin ka pa ila. nan RJ Tambayanan saan? Kita man. Ay madi dito kay YouTube no YouTube. Facebook Magdalena Nawak Wan, depende Magdalena. Okay. Nagpiksa data timag mo. napikpik sa tati ngiwa mo tatay 6 second voice ka Okay. Listening here, good PM sa inyong dalawa and to all listeners from Maninang Avel, Bartolome. Yan. and Kadagiti so amin ang apo nga Ilocano iti aglawlaw na imbag nga aldo tayo once again. Ato po ti programa nga mga ayat iti kina Ilocano tayo ta we are doing singing our Ilocano songs. Of course, our advocate is to love our dialect. Yan. Dangami na ganyan nung nagpamaniran kiti makalipatan na mo iti Ilocano. nagginta Tagalog Magtatagalog na sila pagdating dito sa probinsya. Yeah. hindi na nila mo magtagalog Correct laon ay so nga dapat yan good afternoon to my hipag Maureen Gia Pastor ayan nakatune in the 104.9 yan kini Kuyang Clifford ni Bam kini Yes. Boom on the way to Security Church yan yeah. Okay. Ano good pa yun? afternoon
Ayan, I miss and love you guys. Blessed Sunday to both of you. Ayan, from Auntie Lorely. Kastamat Auntie Lorely. Yeah. Dito Facebook. Good afternoon to pare Alan Harlem. Ayan, nagbiboya mo. Okay, 25 days pa. Agsublin ni RJ Tambayan, EGFB na ko na. And Right. Miriam Ulep says here watching from Ilagan City. Shout out, Ulep family. Yan. Good afternoon to Father Vincent Ulep. Ulep mo. Okay, Ayan. Arod, sunata nga sagot ni John Mark kadagiti amin nga babaro nga ili ayatan nakata more than the double of their age. Adda, pinak na sapat, umakit, ngem na lapsat. Inismak, ket kibmint bat, nagtibayo, tuy kaunggak. No tilanga, timet paudi, di pa maginawaw sexy. Agtawen santi 60, long ay na pailat makagargari. Bumakyat nga agpaiso, napigsa pailat inababato. Makaalino ti patong na, makaparuso pailat kinina. At babakyatak, isut kunada kaniyak. Uray manuy uyawen dati dametrik na, tuy marik na. At babakyatak, tunungan babakyatak. Di dangami na mutiganas, di bakyat akainayan ayat. At babakyatak, tunungan babakyatak. Di dangami na mutiganas, di bakyat akainayan ayat. Di pumatuloy di bakyat, kaskala adat langit. Awan sa pulim ti kinasamit, arakot na ken indagek. Di bakyat na sing-singpet, nabangbang luawan mintis. Uray no kuri bet-bet, awan sa pulim minakinagat. Dakelariro tay kunkunada, nga amoy lupati ang da. Di baket akaruman sa nagpayduma, tiganas na. Ang babakyatak, isut kunkunada kaniya. Uray manuy uyawen dati dametrik na, tuy marik na. At babakyatak, tunungan babakyatak. Di dangami na mutiganas, di bakyat akainayan ayat. At babakyatak, tunungan babakyatak. Di dangami na mutiganas, di bakyat akainayan ayat. Di pumatuloy di bakyat, kaskala adat langit. Awan sa kulam ti kinasamit, arakot na ken inagek. Di bakyat na sing-singpet, nabangbang luawan mintis. Uray no kuri bet-bet, awan sa kulam minakinagat. Dakelariro tay kunkunada, nga amoy lupati ang da. Di baket akaruman sa nagpayduma, tiganas na. At
Ayan, ayan. Huh! Okay, that's agbabagot. Ano, DJ request ni Adot ti sonata iti boyfriends. Iti boyfriends ang kantain mi, but not that one. Di may masarakan di file. Bakit Labis kitang mahal? Well, Ayan. mamaya na ya? Now. Okay, sad to say. Ako kata i-search ta. Yan, pumasak pa lang. Nabasa mo na kita sa Facebook mo, madipay. Madipay. Yan, idol pa shoutout from Dubai. Request ko man dyan, 10 guitars. Ayan, God bless ni Jana Duque. Watching from Aurora Isabela and Gracia Subia Castillo. Yan, Evangeline Castillo is watching. Ma'am Tessie Golyaba is watching. Ma'am Avelina Bartolome. Yan, Marina Laed Alvarez. Happy Sunday mga karuba. Pa-shoutout man manong June watching Toy Rizal Santiago. Pakapabalik nag-request dyan. 10 guitar ka naman talaga na 11 guitar sa dyan mo 11 dyan mo Okay, well, good afternoon once again. Kinini ng Tessie Golyaba. Thank you so much. Tipudot na makakigtot tibil kuryente perme. Makaulaw lalo tipudot nan. Talaga, sobrang talaga tika perme. Oresi kami. Diyos ko. Ay garod kaysa rumor ka nagpudo mo. Oo, lang agirokon kalat ka nga talaga. Okay. Adati boyfriends ito dahil mahal kita. Ayan, ato lang tatitirain tan. Dahil mahal kita na. Well, papadasin tan, no, malagip ta pa ito na. Jake. Jack. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Horse voice ka. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil Mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
ito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Gemasan, kung na ni Jake Fernandez nga, dapat lang espiritu na, iti presence na kita'y boyfriends. Nga, masimina ni Jake Kwan actually yung lead singer nila. And he became, nalipatak tinagan na tatan, tinagan naman ng balong. I don't know, yan. Watching from Nueva Ecija ni Magdalene Kabungkal. And hello mga idol, watching you here at Bugalyon proper. LV Pantaleon. Yan, good afternoon kanya Amintara mo, Isabela. And hello, watching from San Agustin, Isabela Fredelina Cosilit. Hindi niya agad na. Ni Matrolan Cabrera, ako na good afternoon. Pasyarat nga po dito sa San Fermin, Purok 7. At pa-request na rin po ng song na Babylon ka no. Okay. At ati pa po May for 200 pesos courtesy of 4-decade duo. 200 peso load or GCash. At ikat medyo imutan mi basit da kita lapayag yota iti pangagmay at ay chorus part na laeng and dapat ada tumawag kada kami. Tumawag kayo dito 0905-808-1259 if you are familiar with the song. No kinanta ko di chorus, dapat tumawag kayo. Tanong nalpas di chorusan, apo, you lose the chance of winning 200 pesos. Ulitek, dapat, apo, nga nalpas di jay chorus, dapat hang nga malpas di chorus, sakbay nga tumawag kayo. Ngayon nalpasan, sorry. Yeah. Matapiro ko ka jay chorus part na. Chorus part. Yan. Ngayon sakbay nga kumansuna, kung na dito ni ading Julius Lulukisen. Happy birthday to Juan Miguel from your brother Kuya Baste. Wow. At ati kuha na tayo dito ta. At ati pa-iced tea na kanya tata. Iced tea. Oh. Thank you so much ating Julius and lalaingin nyo, aghanda kaya nagpudot, dapat ito numalmalam kayo nga rumwa. Iso pa ya. Anda makapag-celebrate na gito, Ben. Okay, once again, 200 pesos. If you know this piece, tumawag kayo in the span of singing the chorus part laeng. No limagpastidayan, awanan you lose the chance of winning. So, ato yan. Iti sonata nga pugtuan nyo. Abkade na po, kawali. Mali na sagana. Ayan, okay. I got it. Tono. Mahal kita ng labis o sinta. Kasi kaya, pagkat ikaw lang ang tanging inibig ko, tunay at tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Minamahal kita ng higit pa sa buhay ko. Okay. Kita aman. Hello. Hello. Sino dito? Abi Dante Artate. Umadayo ka dyan tiradyom kabsat. Ay, Agaw-awang wang. Kung na, nasa kitila payag no ka. Okay, anati songbat mo, nyati title na, Sonata. bakit labis kitang mahal? Bakit labis kitang mahal? Bakit labis kitang nangalaam na wansang dito ba mo? kamalay. Pasensya po, mali. Kung ablaho kalatan. Okay. Kablaw ka rin bagat ko maglililis ni Balay Mik. Mapay matim tulungan. Tay biga. Aja lang, sir. Sir. Okay, thank you for calling. Okay, second chance po. Once again, tumawag kayo na amoy title na ito eh. Mahal kita ng labis o sinta, pagkat ikaw lang ang tanging inibig ko, tunay at tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Minamahal kita ng higit pa sa buhay ko. Daman tumatawagan, barbareng. Yes, good afternoon.
Aha, title na kanta. Minamahal kita. Minamahal kita is wrong. Sorry. Manen. Kobla ako kalagtan. Kabkablaw, dagiti kakabsat ko. Dagiti kakabagyak. Amin lang nga pamilya Tadehan, pamilya Duque, pamilya Muñoz. Yan nilakay ko. Adya lang. Di na may bagat nila ka Ako na. takla tati. Just I needed you most. Okay. Just when I needed you most. Okay, Thank Arod. you. Ayan, awanti na nga baka po 200 pesos. Ito nagsubli kami, kantaem men nya nga sonata dayta. Agsubli kami nga apat ang tamakal, pasan ti sa magmamano o palagip. Chano, patalastas. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area,
air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors.
Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat nagubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Okay, eksepsibli po tayo pagayam yo with katropang June and katropang JM dito lang po numero 1 programa. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting! And daksang kasa tapo tawan tinakapugto, iti papapugto mi nga sonata. By just mere singing the chorus. Narigat nga talaga mo at mapatingaam dahil kanta wino paubutam kasjay. So, kasayatan na rogyam. Okay. Nagkaputawan nakapugto, ay kanta ay konti buo and naglakad dito amok nga amuyo dito nga sonata ngam DJ chorus nga familiar kada kayo. Song of the 70s nga kanta apo ni Joey Abando of Boyfriends. Isutikim man nga talaga dito original. Boyfriends mo lang dito nga mahaan nga na i-release apo iti Spotify album na, and then solo na lang kung mga na i-record nga formal ngam simikat idedekada sa 70. Yan. The song goes this way apo, amok nga amoyo, and sing with me if you're familiar with this piece. Kita lamang sa unang pasukan, magkatabi pa tayo ng upuan. Pag di natin alam ang pinag-aaralan, tayong dalawa'y magtatanungan. Lumipas ang ilang araw, sa buwan ang nagdaan. Di ko napigilan na ika'y pagtapatan, hanggang sa tanggapin mo ang samo ng pag-ibig ko. Anong ligaya ang nadama ko. Minamahal kita ng labis o sinta, pagkat ikaw lang ang tanging pag-ibig ko. Sa iyo, minamahal kita ng labis pa sa buhay ko. Amoyo, walang ito mga men.
Baka ramdamin mo kung magkamali ako. Ayoko na ika'y nagtatampo, pagkat nasasaktan ang puso ko. Minamahal kita ng labis, o sinta, pagkat ikaw lang ang tanging inibig ko. Tunay at tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Minamahal kita ng labis pa sa buhay ko. Minamahal kita ng labis, o sinta, pagkat ikaw lang ang tanging inibig ko. Tunay at tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Minamahal kita ng higit pa sa buhay ko. Diba? Naman, kasi nagkansa. Very familiar song. Okay. Nag-google dato, ika mag-aral ko na naman eh. Amo na request na edita ni Dr. Alicia ngem taksang kasat tatay pinating nga akdi kan tahadi na amon. Ayan. Kita amo request mo edi dimpe amo di chorus na. Namiilo nga nakanta di chorus na deta. Naman yung title na data na naman eh. Wow. Lagi pin lang kayo. Kamag-aral, siyempre, kamag-aral. Iso nga minti first nga ibalikas mo dyan ti sonata. Kamag-aral. Iyan. Nagito'y damanan, nagito'y pangablaawan. Hello, watching you, neighbor from Kabsat Nilda Dalian. Good afternoon. Ayan. Yan, good afternoon po from San Pedro, Laguna. Para guys ng Agnanayon, ngayon ay attend ka. And Emmanuel Galera, pa-shout out ko na naman. Ni John Lex Huliganga. Good afternoon, Karuba. Pa-shoutout man dita Barangay Dalaw. Taleb, Puro 4, pabahay. Para guys jay Uncle Berting. Bakit labis kitang mahal kung kanata pa dito eh. Ninong, parekes po ng kanta, paborito ni Daddy, ikaw pa rin. At miss na miss kita ni Armando Martin, Kablaaw. Hello FDD Idols, good day. Pa-shoutout salamat from Evelyn Adda. And watching from Puro 4, Cabulay, Santiago City. Parekes man jay Mother Me. Parekes ka ni Mother Me, aji kantang taga-pulot. Yan, kada Domingo na kayong abangan sir ni Analiza Boreta Muhammad ti nag-message. Good afternoon, Tumamla ni Salcedo. Yan, ti Facebook ti XFM. Wanda di baso na DJ Lugan, DJ may isang Lugan. Ay, wala na nagkasartikal man. Okay. O nga Rod, thank you so much kada kita nag-invite kami kada kami abo nga kumansyon sa Jay Bayombong na Vizcaya, Barangay Kasat. Kasat. Okay. Urnos Kasat, Puro 4. Nagpudot ko na. Okay. Baglaki din sa nakatutok kada kami nga electric fan. Niya nagtakkel. Allen Valencia, shout out mga idol from Ilocano Sur. Request ko man day tumeng nga kan tayo. And Jones Mendoza kung na dito inimpangal daw mga kabsata. Shout out kay Arkika Veloza, Karen Veloza and Veloza family, at kay Ami Mendoza at Jefferson Mendoza at Mendoza family. Mga bossing, more power. Okay, medyo nagulo ba si Jay panagusar mo ti family ending And Nick Namo, shout out from Benito Sullivan. Marian Panaga, shout out po, birthday ni Nexia. Thanks po. Atini, kita mo atini. Hi mga sir, we are watching here in Chicago, USA. My mom requests your song, Catherine. Thank you and God bless. Okay, ado ti utang ta kanya dang YT susunatan. clips tinagan na. YouTube clips. Yeah. Ano tayo tumang, ano pa may isa? Kasama kini Jay, request na pa lang dito tumang. Anyway, dato yun na po dito tumang kapota. Congresswoman Catherine pa request na. Okay, pagsasarunuan tanga rod. Uncle Berting, Tagapulot. Tumang. Yan. Nagkatuda mo lang ang birthday ko niyo. Virgilio Viola, Ivan Lorenzo, Julian Navarro Lopez, John Irvin Luyon, Larins Cruz Laddaran, Dextres Tagiam, Jerry Powal, Marisa Bueno.
Jaja Love and Good Ma'am Lani. afternoon, kada kayo amin. Ajay tumbang, Ay, kumasakakan. nagtangka na tumang second album. Wala, dito yun eh. Daidiki. Third. Mamaya na. Sa mga shuffles siguro. Ay, wala sa shuffle siya. Anyway, dito yun. Apo, dito mga request yun. Malilito ang amin. Yes. Oh, di ba? Tumang. Naglayng ka, nagpugto. Ayan. Para ka nagiti lalaking ado, iti ipagkapkapsutan na nga to. Ay nagtangka na tumang, tunggal adda babae adumteng, kun di ta digdiga, damdama lang inak ireng ka edda. Ay nagtangka na tumang, tauray no text makipin at naganan, pasaak lang itilod, kaya't na nakipalot sa kamangan tibalot. Kastat obra kakabsat, uray itanta addan asawak, single nagpay kunkunak, jakman amuno apay apatsendak, na duma iti biktimat, balasang ken balo patulak, ang endimteng didigrata at nananakat no jak ibalay patayenda. Ay nagrigat gayang ti Kastia babaero, maibos ti pisam, maibos ti kwartan, pati kababainan. Ay awanin dagiti sanikwak, nagbibingayan dan, awan pa yan pagtaengan, ang mga klung kaniya. Nagtangka tumang, tanagadot inagkapakpakanan, sustento adawat da, no jak ite dagyanak nagtiselda. Ay nagtangka na tumang, ngamdan taniyak mangat bakalan, dep pa ekti babawik nagrigat na tarakya na hilig ti babae. Ay nagrigat gayang ti Kastia babaero, maibos ti piksam, maibos ti kwartan, pati kababainan. Ay awanin dagiti sanikwak, nagbibingayan dan, awan pa yan pagtaengak, ang mga klung kaniya. Ay nagrigat ngayang ti Kastia babaero, maibos ti pisam, maibos ti kwartan, pati kababainan. Ay awanin dagiti sanikwak, nagbibingayan dan, awan pa yan pagtaengan, ang mga klung kaniya. That's it. Apo, the song called Tumeng as requested. Napwede dito Tumang? Yaw, nagsayaatan ko na idol. Yeah. Allen Valencia. Tagapulot, Tumang, may sabay. Congresswoman Catherine. Okay, Congresswoman Catherine. This one goes out to a very good friend of ours. Apo nga DJ Hawaii, Hilo Hawaii ni Kabsat Cathy Salvador. Yeah. Diyan nag-request dito ni Whitey Clips. Di ba munagan na dito nga talaga. YouTube clips. Okay. Ay nagkasalakit din ti Adda politiko agayem na amin ket magutod na nagturay ag lalo no kumpadre na no
atraso na. Adda ni mayor nga abogado na naggasat ka mandayenta. Nairanod ka ni Congresswoman Catherine ay adamet kasta agayan na. Nagpintas ti kawes na ay kinagngatuti takong nanuag tinay kaslang iso ti agtaken a diputado asen ganin ti publiko isunti politiko. Congresswoman Catherine kaya kamet agayemen tanuat danto proyekto may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine apalak man tabuyod mo aring namit kit politiko nukuyod mo. Congresswoman Catherine kaya kamet agayemen tanuat danto proyekto may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine apalak lang tabuyod mo aring namit kit politiko nukuyog mo. Kaya kumet iti kasta nakaamamo iti grasya. Congresswoman Catherine kadin ala sige nagkayem ta tanuat ganto papanang may sa aktumet nga umipos-ipos ken ka atay pati syakti patanda. Wow! Nusumungat ta Congresswoman Catherine kaya kamet agayemen tanuat ganto proyekto may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine apalak man tabuyod mo aring namit kit politiko nukuyog mo. Congresswoman Catherine aset gak manday dasakam ngemnuat danto kaguram di nagtuwa kukubtaran. Congresswoman Catherine alaen nagngabuyod mo alin kadiyawat mo tawalet mo. Kuna na niya Kabsat Luzon Velasco. Magandang tanghali, Sir June and Sir JM. Okay, uri awagan da kami natanti katropa. Yan. Ang latang nga sir. Have a blissful and safe day. Pakibati naman po ang mga sumusunod ng happy birthday na mahal ko sa buhay. We have Lesa Pedro Mendoza, my dear tatay. And the ex-barangay Captain Romel Velasco, my dear anak, Balongko, Maestro Andrews, BJ Carino, my dear manugang. Isang bagsak naman po, Sir June, para sa kanila. Thank you. Ayan. Bagsakan natin sa dito ko ito bagsak. Anong ibabagsak natin sa kanila? Happy birthday. Okay, biro kang birthday song. Okay. Kaya sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga karawan, happy birthday from the four-decade duo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa inyong lahat. Sa pasap. Nga awan labas na. Sa pala Yeah. kumaabot, orin no birthday yo, awan tirong rumor unay, nagpudot. Yan. Don't go out swimming. Kung nagadumot yung disgrasyan. Nagadumalmalmos. Isong agan na tayo amin na po. Kati orasan, alauna ti aldaw, agsubli kami with more songs. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California.
Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle. Okay, muling nagbabalik po ang inyong mga katropang June at katropang John Mark dito lang po sa numero 1 programa Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting and good afternoon apo kadagiti katropa mi dito yung kalkalpas na pa lang nga nagdalos and mga aldaw ito tanga kanito. Ayan, bon appetit sa inyong lahat dyan sa may sa ba sila kumakain dyan Mark sa Kubo?
Ayan, special mention kay Mami Sugar, kay anak ko Rowena Monchang, of course. Kadwada pa ni Dr. Giro Cruz na mahilig sa sports. Hindi ko lang alam kung anong tinitira niya dun sa sports. Kung anong klaseng bola ang kanyang nilalaro doon. Oh my God. Let me know. Later on, i-interviewin natin siya. Ito po ang inyong katropang Giro na mahilig sa sports. Ano kayang bola yon? Okay, sino pa yung mga kasama nila? Yan, katropang Altea de la Cruz. Yes, ang dating binibining Pilipinas candidate number 2. Hindi siya pumasa sa screening. Masyadong matangkad. Ano pa? Yan, si DJ Barbecue. Yes, ang walang jowa for life. Naniniwala ka? Daw. Ayun. Oo, di ba? Daw. Daw. Open and close quotation, a capital letter pa lahat, tapos naka-red mark pa, daw. Yan. Siyempre, sa ganito niya yun, di ba? Kaya nga. Hindi siya mawawalan. Oo. Yan, kasama kini katropang Edmar Galingana. Yes, ang napakagandang tinig na katropa natin. Napaka-fair kung yan ang trademark niya sa akin. Napaka-fair niyang magbigay ng kanyang opinion. Left and right. Siyempre kay katropang JV Viola. Yan, yes, isa rin sa maganda ang tinig. Yan. Si katropang Jano. Yes. Na lumalaki na ang boksit. Yan, hindi na maganda ang kanyang katayuan sa buhay. Siyempre, katulad ng isinasabi dito sa atin sa Yes to Health na kung gaano daw kalaki ang iyong baywang, ganon din kaikli ang iyong buhay. What? Wow, so, the higher the value of your waistline, the lower your life is. Yun ang nakakalungkot. Pero, adi nga minti personality tayo nga Pilipino, kaputa na imas timangan, kakaantay nga kaan na. Kaabay ko to, dating sexy, ngayon wala na. Nakakalimutan na natin ang ating figure. Anyway, good afternoon sa ating mga katropa na nakikinig pa rin sa kanilang mga bahay-bahay. At syempre sa mga nanonood sa mga cellphones, TVs. Yan. Kapag YouTube sa TV nanonood, more convenient. Happy Sunday to all! Sabi nga ni Ma'am Inocencia Marcelo, sa lahat ng mga PES fans with no Pagrangayan Elementary School pupils and teachers, siguro dito yan. Kopes fans at teachers siguro, yan. Siguro. And kung nani kabagis Lani Toledo Salcedo, alaag tulatan kinisis Juby Jay Token, mga katropa, thank you. Wow. Kasi na-answer lang tigwa iti question and answer. Dapat thank you na. Okay, shout out Sir June from Mary Grace Flores Gorospe. And hello na ibang alda, manong pagkablauman ni Abbo ng birthday tata. Who's that Abbo? Mary Grace Flores Gorospe, blessed Sunday for Decaduo. Napay? Wow, nagaduman ko naman ni Berong Vilomelay. Yan, tinagado. Yan. Hello, katropa, nagmet man na kita t-shirt yo. Ayan, magbagay yo para kasi jay eleksyon. Bubayaan kayo mga katropa ko na nanay Carol Gamay. Wow. And pa-shoutout po sa nanay ko ang laging naikinig sa inyo, Merlita Tolentino. Ajay game, request dito tayo nga, taga-pulot tayo. Taga-polot. Speaker. Taga-polot, okay. Okay nga rod, bumalsi kayo lata dito, babalayon na po. Kay rumor ta nagpudot, dating rin na po tayo. Sunatan na po 1, taga-pulot. Dinggem mo biyak ko, dinggem ti baga, ay ayatan ka, kasta kamet kaniya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lang idin, aditan naging init. Denggem to'y gutob, gutob to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. O may kato'y sibay, puso po may payapay, tatnon maep-epan, iliw kensen na ay. Iliwet ti ka rin yuni, ayat ti dangdamo, tinayrot nga arako, abuyugan ti as-asog. Iliwet ti agit na samsam, itnyam taga-pulot, asa bayan tiyak, apros sa papiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng, magtitileng iti napayag,
umay kan no biyag ko, mailiwag ko na ikin ka. I miss and love you guys. Blessed Sunday to both of you from Manang Lorelei Baldoria of California. Of course, we do also miss you. Denggem mo biyag ko, denggem ti bagak, ay ayaten ka, kasta kamet kaniyak. Denggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lang idin, aditan naging lili. Denggem to'y gutob, gutob to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok umay payapay, tanan maap-apan, iliw kan sanay. Ililiwet ti karilyuni, ayat ti dangdamo, tinayrod ngara ko, abuyugan ti as-asog. Ililiwet ti agep na samsam, itngem tagapulot, asabayan tiyak apros sa papiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng, magtitileng iti lapayag, umaikan no biyag ko, mailiwag ko na iken ka. Dati na po, di parang nga sunata kay kaya tandang nga salsalaan, di takol dilyeras. Kasang ko, Ken manapampa. kasaran. Yeah, Karas, kasaran. kasaran. Usong-uso datan, hanga si siwutan. Ito yan. Halos di kailap pinag, sabab sa kinagtindong, manisa na taliginton. Wow. Ogat sobray kasuri, naman ang bayi mawag, pasini ka bagayadi. Manat tampang, hamid tampang, inuntanan sa ulo ni namit tundong. Manaubab, ainupag, inuntanan sa profiling namin ikaw. Manat tampang, Galit version, galit version. nambay fika mga taka, sobra ang kinagkatawin, untapikin sa FB. Halos po na pagkaraw, nan sa pulo na muslim, nan sa baba na bugilin, nan sa pulo baginugo, nan sa baba na balupot. Kanya bingulay, binsuri mitandang, kailay kasaba pagkabili mitanda, manakasambay babo abit nga apang, lika na bibingka, musang di pamasa. Sa pulo na binal sa bala na angel, sa pulo na muslim sa banana satan, sa pulo na islam sa bala munafik, manati manahok, madugpo pantanon. Manat tampang, amit tampang, inuntanan sa ulo ni namit tundong. Manaubab, ainupag, inuntanan sa profiling namin ikaw. Manat tampang. DJ Barbecue, alam mo ba ibig sabihin nito? Sana all na naman isan, sana all na na muslim, sana all na papansin, sana all na nadikayan. Tabi-tabi ya sa dibing nalon, kinamamawag ay pantaloon, basta kamuwang bitsuri, basig ka ba't kakatiri. Bala-bala matitang mingkataw, apakilasik sina bimbosaw, bagi-bagi din te matamaan, bato-bato sa langit kinamihang tanod. Manat tampang, amit tampang, inuntanan sa ulo ni namit tundong. Manaubab, ainupag, inuntanan sa profile ni namin ikaw. Manat tampang. Woo! One more time. Nambay fake ka mga tao, kay sa breaking nagkatao, inuntapikin sa FB.
halos ko na pagkaraw. Nan sa pulo na Muslim, nan sa baba na bugilin, nan sa pulo baginugo, nan sa baba na balupo. Ikanya binggulay, bitso ni bitandang, kailay ka sa baba, kasi bilo ko bitanda. Manang kasi babo, abitan sa apang, likan na bibingka, musang di masa. Sa pulo na binal, sa wala na angel, sa pulo na Muslim, sa baba na Satan, sa pulo na Islam, sa bala munafik, manate manahok, madang pumatanon, manatampang. Yan, that is manatampang. Kasla ka no, Thai language na ni Kuya Joseph na oh. Yeah, sa Thai na bartek, no Thailand so. Kasla Thai na bartek. Kasla Thai, no Thai language ka no. Ayan, actually Thai nga talaga nga to yet. Di ba? Thai language nga talaga, kaya lang in revive ti taga Indonesian actually. It's an Indonesian song. Yeah. Ngayon, mini-revive di taga Moro. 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 Okay. Iso nga dati pa Muslim kuna na pantaloon. Yan. Pantaloon. Yan. Yan, magaling idol JM pero si Siwit pa rin daw. Nga manya ti marami dam iso request na sa laan Iso pa yan. Ano sa laan. Sumala ti bonggoy ni Apo RJ Tambayan. Sonata manatampang. Wala na, di. Okay. Kung nakikinig naman, DJ Barbecue, paki-explain ano nga ba ibig sabihin ng awitin na yon, manatampang. Okay. Naintindihan niya kaya I'd yun? like to hear it from you. Yeah, kung nasaan ka man, kung ay wala siya, umuwi pala daw. Hindi niya daw alam. Okay. Oo. But anyway, here's a song goes out to Bayaw Joseph, RJ Tambayan, aka Magdalena Nowak. Hindi natin makakalimutan yung Magdalena Nowak na yan. Oo, Magdalena Nowak. Ayan, mga kakabsat, pa-shoutout po kami dito sa Barangay Abaruan, Rojas, Palawan at Echalar Family. Pakibati na rin po si DJ Mami Sugar at DJ Barbecue. Wow, ayan. Ang bumabati, syempre, sino? Echo Echalar. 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 Okay. Oh, Magdalena Nowak. Para sa'yo. Kengka. Sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalaki. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapuspalad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y nawasukan dun sa mabini na patpad. Mula nooy binansagang kalapating mababa ang lipad. Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa, pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo. Sige man. Itis mo ang lahat, kahirap ng kalagayan. Sigalatan. Ang pangarap mong maahon sa hirap, kaya ika'y namasukan dun sa mabini na patpad. Mula nooy binansagan kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maintindihan. Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maintindihan. Magdalena Nowak. Magdalena Nowak. Ibig mo mang magbago ang mamuhay na ng tahimik,
Ngunit ang mundo'y sadyang napakalupit. Hanggang kailan maghihintay, hanggang kailan magtitiis, ang dalangin mo kailan maririnig. Yan, may nagre-request, oh. Toragsoy. Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, Nawak. Magdalena. Nawak. Wow. Magdalena. Yeah. Gusto kong, dati ginagaya ko talaga si Freddy, pero after realizing, bakit mo kailangan gayahin, di ba? So, next time nakakantahin ko na yan, talagang dun sa realize na. Para kay Ponang Toragsoy. Narinig ko lang to eh. Panam papam. Ram pam pam. Okay, sa next Sunday. Toragsoy. Di ba? Next Sunday, kakantahin na po namin yung Turagsoy. Okay. Marami akong inareglo this last week, pero this few weeks ago, pero wala pa sa listahan yung Turagsoy. Anyway, isa sa mga i-areglo ko po yan. Yan. Ay, doon na yung bangal daw kanya dito. Shoutout ko man ni Beo ko nga busy Excel cellphone ni Balong Baltazar. Salamat ko na ni Jason Cadornio. Jason Cadornio. Okay. Cadornio. Aha. Oy, naka-TV talaga si Kabsat Luzon. Okay. Magdalena. Okay, anyway, kumusta kayo amin dito Kabatuanen? Yan. Kumusta? Bimaaw ka din, di issue dito, okay. Kaya dito mga iliha talagang pumudpudot pala. Sabi ko matahang gumitdan, di kinapudot ti panawan, iti kinapudot ti eleksyon dito, di pa Aryo. Iso pa ya. Di ami, I get haming nga marik na iti election fever ta. Hami kaya ti rumaman. Because we are public servants abo, data tilik-liklikan mi, makiraman. But anyway, syempre, we have to exercise our right to vote. The right to vote. Moral, ano man tawag ko dyan? Moral suffrage. Yan. The right to vote. Pero hanggang kami makibiyan. Ladies and gentlemen, here's something from Direk Bobot. We know, naganan? Edgar Mortis. Okay. Tulong anak dito mitik pero yan. Ori siya kung mo. Natin karot practice na rod. Adji lang lugin natin kung nga mga gan. Ako kar-areglo nga men. Apo, adji lugin na lang. Okay, go ahead. Ladies, once again, together with Vilma Santos. My pledge of love cannot be broken. Wow. Like precious jewel, it holds my feelings. Dito, the chords that binds our hearts together, the only witness to our pleasant dream. Naglaka, diba? My pledge of love cannot be broken, and I believe it's there with you forever. If I must die to lose the love again, I'll come to life and pledge my love again. That couldn't take you away from me.
pledge of love cannot be broken. And I believe it's there with you forever. If I must die to lose the love you gain, I can now come to life and pledge my love again. My pledge of love. Hindi panahon nga nakutong pa ni Why? Edgar Ni Apo Direk. Mortiz. Actually, nagbay nga sublyanan Apo di kita nga sunsunata. Hello, Manong Jen and John Mark. Happy blessed Sunday. It's Jason and Maribel Garcia watching you. Ayan, ito ay Salinas, California. Ano pa eh? Okay, name the tune nga rod. Apo, nalakalaing dating nga sonata. Of course, narogyan tayo iti kadaanan na nagsubliti manan. Iti kadaanan nga mong ko pa na-practice dito. Okay, well, ag-practice tayo. All you have to do, chat nyo lang po kada kami. Ito'y 0905-808-1259. Iti tayo lang dating nga sonata. With your name, age, and address. And there you go, 200 peso load courtesy of 4-decade duo. What is the title of this one? Kahit ako di mo ngayon pinapansin, nakatanaw man sa iba ang paningin. Kailan may akalain na aking daramdamin ang pag-ibig ko ay nililihim ko rin. At kung tayo di na muli pang magkita, kapwa tayo malulungkot na dalawa. Kailan may di sasabihin na minamahal din kita. Wow. Pagkat lihim din ang damdamin ko. At kung tayo di na muli pang magkita, kapwa tayo malulungkot na dalawa. At doon sisisihin damdamin sinungaling, hindi nagsan ng damdamin ko. I guess we have a winner. Yes, we have. Yes, good afternoon. Good afternoon to, sir. Yes, at ano pong pangalan nila? Melvi, Kabakungan. Mano tawenan?
50. Yan. Saranay, Kabatuan, Isabela. Yan. Yeah, the land of, ano dyan? The land of hot issue. Lapas yun. Alapas. Ay, okay. Yan. Kita mo muna na Okay, tumot ka kanyayo Bakit? Ayan, title ng kanta is Damdamin. Makin kanta. Rico Puno. Talaga na. Nakompleto na yung search na tatay. One. Ayun, Anyways, congratulations. Kumabalawakan, ante. Kablawak ratan dagi Tagalapas? Ay. Si Aileen, ni Kate, saka Jay Buridik ko sa tamit nilakay ko. Okay. Good afternoon. Yeah. Ano ante? Gcash regular load. Regular latan, sir. Ano dato TM token text? Globe? PM. TM. Okay, congratulations. Yes, congratulations. Apo dita, Thank you po. Kabatuan City. Anyway, kuno na ni Josie Galapia. Kablaawa man, dagitoy madamang agdingdingeg, dito'y barangay San Antonio. Minute Etchag Isabela Isuda, Mr. and Mrs. Federico Barao. Okay, Crizel J. Alcaraz, good afternoon po sa inyong dalawa. And Nelly Valdez, good afternoon mga idol. Mga karuba, pa-request po ng sana doon lang. Thank you so much once again from Nelly Valdez. Okay, time now is, it's 1:30 and agsubli kami with more songs and more requests. Adda kami Manen, dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebal Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen, dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebal Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at
Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Toktok. Okay, acceptable po dito pagayam yo katropang June and katropang John Mark. Adda kami ano dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting and kadagiti mukto apo. Thank you so much kada kayo. Okay, they try their best. Kasak magani Aquilino ko. Yan, iti Santiago City. Bato sa buhangin ko na naman. Ako nagdudang kasi mong bato sa buhangin. Actually, ito yung introduction ng kasla bato sa buhangin. Kailan may something like that. Kasama kini ading Novi Saldo. Good afternoon. Hawarehang kuskus niya ipugtuna kini Vanji Amparado, kini Jenny Dakiwag, Angelina Alcantara, and of course ni Ninang Avel. Paminsan-minsan ko na and dito na nga bak siyempre. First on the list, Melvi Kabakungan of Saranay, Cabatuan, Isabela. Saranay, okay. You know what is Saranay in Tagalog? No. Grab a hand in English. Saranay is may tumulong. Good afternoon po. Pa-shoutout po yung mga magulang ko na laging naikinig sa inyo. Jocelyn at June Dalere. Paikan tayong in between para sa magulang ko. Ano naman? In between. Pa-shoutout mga idol. Dito yung Malibago. Tiaga Isabela ni Gerald Simangan. Kung naman ni Lizelle Pranada. Good PM po mga idol. Pa-greet po mga kapitbahay ko dito sa inyo. Nakikinig din sa inyo. Dito lang po sa TV. God bless po from Lizelle Pranada. Wow. And good PM idol. Prekasi nga po ang bintana ng puso. Salamat po from Difun Quirino Province from Olan Taberna. And Jay request ko Kadaanan. Okay. Hello Manong June and John Maccabi. Blessed Sunday. It's Jason and Maribel Garcia watching from Salinas, California. And Beth Gaunia, Kuya June, imbangal daw yung amin pagkritman si na Mr. Sir Brendo Andres at Ate Lani dita Paraiso, Cabatuan. Greetings from Beth Gaunia or of Gimba, Nueva Ecija. Fans niyo ako, weekly po ako nanonood. Wow, thank you so much. Apo, pagyamanan mi apo, iti ka dayo kada kami nga inaldaay di Domingo. Okay. Pa-shoutout po dito sa Salinungan East, San Mateo, Isabela ni John Wikes or Wikes. Wikes. Yan. Josie Galapia. Kablak man dito yung madamang dingdingog dito Barangay San Antonio, Miniti, Tiaga. Ay, nabasa mga matatayan. Kamustaan nyo man ni Chemist Bayaw no na latest, kano? Yes, Mr. Chemist. Wino ni, naman tinagan tatayan. Huwag nalipata mo nagan natin YouTube. Oo, adit talaga suna nga pawara-wara no, dumakat. Hana siguro masangot at tabaka, daldalos ti snow. Ayan. Blessed Sunday everyone watching from Solano, Nueva Vizcaya. Hello Tatay Pedro Libed. Request ko Jai.
Kailiw Kantola. Ano nga doon lang? Dati kasi mo ba? Doon lang. Adda, pero ang ko sure if we can do it here. Pero kaya man yung lyrics ng araw, tirain ta no, sorry ka man. Doon lang. Uwan, kasadata. Doon lang. Doon lang. Sino nagkanta dati? Ama ni Nonoy Suniga data. Nonoy Suniga. Doktor, doon lang. Testa. Testingin ta, no makanta ta. Okay. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Adi lang ti. Katanyagan sa akin ay wala. Pasensyan talaga nga. Kakisigan ko. Kesa agwara kami dito yan. Gulain tuloy yan. Sabi ko nga medyo mahirap pala yan. May mga Nagiging parang ngayon na reglang kita taman. Kada di kaya mo kantaan di kaya? Nalpas aji tagapulot ta tayo na po dakin aji daw tinagan na. Yan. Santiago Isabela. Kumita ka ta, nadali mamamta. Diyan tani kon Roel Cortezan. Ata. Meron lyrics niya. Ayan. Kasanaman tikwa natan. Ako'y narito, nagbabanang ng utok sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Anong hirap talaga ang kumita ng pera, kakapal lang iyong kamay, masusunog pa ang kulay. Sa aking pagtulong ang laging iniisip, umilis na ang araw upang ako'y makabalik. Itinigil ang bisyo, alak, sugal, sigarilyo, upang makaipon magtitiis na lang ako. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay natuwa, sumulat ang aking anak. Ako ay nabigla at agad na'y lumuha. Itay, umuwi ka, dalian mo lang sana. Si inay ay may iba, nagtataksil sa'yo, ama. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay umuwi, gabi na nang dumating ang dalawa kong anak sa malayo nakatingin. Matay na mula, halos nakapikit na. Ang kanilang kamay may hawak na marihuana. Ngunit ang masakit, ako'y nagtataka. Dalawa naming anak, bakit ngayon ay tatlo na? Mahal kong asawa, may kasama na siyang iba. Anong lupit naman, dala pa ang aking pera. Napakasakit, Kuya Eddie, ang
sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie. Sabihin mo kung ano ang gagawin. Napakasakit, Kuya Eddie. Ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie. Sabihin mo kung ano ang gagawin. Oh. Okay, the song apo nga idi uso pa lang iti issue nga kastaunay idi early 80s I guess apo dakkel nga banag namin malaking issue kasi if adati nagtaksil iti agasawa talagang a month a year nga iso titungtungan tapos agbalin nga trademark iti babae di jayan if nagaramit ti hanga nasaya at ngamit at nga panawin na nagtulid kaslahan nga issue detan. I mean no that sa balim it's okay something like that. Okay, move on latan. Wala ka nang magagawa. Ang kasla idi nga panawin nga nasakit ita nga banag. Tataha nga masakitin. Move on nga dagosan. Tapos dadagi di sa sour grape. Agala naman sa baling, kapareha da. To show nga mabiyag da even without the other guy, something like that. Narigat tatan. Ngem na family oriented ka and it advocacy kasi family is forever. Okay. Dakil latang nga issue dito. Yan, dati kablaw ni Apo Kagawad, Albert Valderamos, Tiranyag. Yan. Mga bro, kablaw man ti family Pasqua, family Valderamos, kandiyan ako nga ni Divine Keisha Valderamos. Kinibakot ko ni Filipina, Pasqua Valderamos. Thanks. Kuna na lang mat. Ako mati request na. Yeah, good afternoon, Kapsat. Ayan, brother. Ayan, good PM mga idol. Karoon ba paragas ng naalala ka by Ray Valera. Thanks. Yan, ni Nelly Valdez. Allah, ang kupingan ako dahil dyan. Yan, ganang hapon mga idol. Paragas ng Yellow Rose. Big thanks po from Jonabel Tabios. Okay, kung ang kantaan dahil kita kastang challenging pero ang kupingan na areglo. I'm not sure na napintas Oh, Bintana ng Puso. May Victor Wood ka no. Ni Olan Taberna request na. Oh, sana kaya namin. Sana na-practice namin yan. Kaso, iti ka na nga pa-practice mo. Hindi ka tabalasin apo. Nga kantaan mi takas-kasaranan. So pa yan. Oo, pasensya na. Naaalala ka? Kita awan sa to yun. Wala pa. Pero dito yung naalala ko. Okay, bumulot ka ti nag-transfer ti Flash drive. Well, Meron makantam no ka. well, makantag. Naalala ka. For the meantime, kumanta ka sa Biro. Yakanta nga yun. Kanta ka na rin yung kanta mo. Yellow Rose. Oh, sige. I Yellow want Rose. this morning. Imagine my Iba gini Chano. Chano. Flash drive ka naman. Yeah. Adyawang virus na. Tingin nga ako dyan sa newly arrange yung mga bago. Adji pa Yellow Rose. Yellow Rose. Okay. Oh, datan na eh. Flash drive. Thank you. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smiled, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as
and you said goodbye with a single yellow rose. Did you know that the yellow roses mean you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leave and throw our love away? Why did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. And you said goodbye with a single yellow rose. Ayan, shout out mga sir. Happy Sunday sa lahat from J. Friend Ladaran. J-Friend, Ladaran. Ayan na tayag nga pwede. Basketball player. Oh, okay. Nagobra mo lang munisipyo de. Okay, hansa pa na edit. Ito yung padasin tayo kantahin. Dahil request ito tayo nga sonata nga nagabukin ni Ray Valera. So, naalala ka. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, alam mo bang tanging ligaya ka? Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Kasama ka, ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at at kahit na may pagkukulang ka, alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwing ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka, ikaw ang alaala
mali yung lyrics dyan. Oh. Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Yan, wala nang iibigin pang iba. Shout out man kano nanay Sir Kesjay. Any song basta balse. Nagpudot dito ya po ni Dennis Daite from Seattle, Washington. Yan. Shell Washington. Taga Canton City. So na ito'y Pilipinas. Canton Wow. City. Ilocos Sur. Okay, tirahin mo rin balong. Okay. Hero Manso. Ay napay ni Marigriga. May paspasar kigig, may patpatublak. Kinirog nga bagas, nga pagbibiyag. Dinan mabailanan, at tuluyan di agbiyag. Balangeg sa luyot ken marunggay. Pangal daw, pangmalem, ken pamigat. Di pa yan makaangot, itinalanitan, siket na, dandaning mapugsat. Ubing lakay, bakit ka nagtutubo? Agpanunot, agagawa, agrid-ridang kayo. Ang ayan niyo amin, akabaelan niyo, ibangon, kabibiyag ni Filipino. Balangeg sa luyot ken marunggay. Pangal daw, pangmalem, ken pamigat. Di pa yan makaangot, itinalanitan, siket na, dandaning mapugsat. Ubing lakay, bakit ka nagtutubo? Agpanurod, agagawa, agrid-ridang kayo. Ang ayan niyo amin, akabaelan niyo, ibangon, kabibiyag ni Filipino. Ay napay ni Marigriga. May paspasar o kigig, may patpatublak. Sinturon ng tay pairut, pairut, siket na, dandaning mapugsot. Sinturon ng tay pairut, siket na, dandaning mapugsot. Sinturon ng tay pairut, siket na, dandaning mapugsot. Siket na, dandaning mapugsot. Bagis nan, tay nagsisiming galot. Agsubli kami.
Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. Okay, actually po dito hanga nakasagana. Actually, katropang June and katropang JM nga manariman nga lotion ta nakakurkursing kano. Ayan. But anyway, kaya bilang ibaga apo nga kami mari natikin na pudot dito ruwar. Hadi kami rumrumwar. Hadi kami nagtibot. Na lamis ngamin. Ayan. Kata kadagiti salimutan ay kata ikan da kay ana dati ako ko ni hot legs kano idol from Luzon, Velasco. Okay. Del Manzano na imbag ngal daw yo. Tay aming padak ng Ilocano watching from Hong Kong. And Nelly Valdez, good afternoon mga idol. Pa-request nga po ng song na Ngayon at Kailanman by Basil Valdez. Yan. But nagiging OPM naman na tayo. Okay. Nag-areglo lang ti OPM song but actually hanga iso ti advocacy mi apo ulitin mi Ilocano kumaapo yan. Iso lang areglo ti Tagalog tano dati nag-request paminsan may singit mi ngem kadon ko mga request apo ket Ilocano lata. Because iso ti advocacy mi. Okay, as requested, hot legs, English mo tatan. And dati kat hanga mapukaw iti kaskasaran, siyempre. No, dati agsalang mabagat, lalo na dati medyo nakainumdan. Ay ka dati kasto yung klase ti sonata ti kaya nga salsalainan. Taawa mo't unay ti Ilocano nga napartak nga fast beat nga mabaling nga salain no di ato'y laeng. So urayin tayo ni Amaka. Tayo isong talaga ti mga tirtira dito yung hot legs. Adda, amagan. Okay, amak. Tiraamon. Okay, adjustarming na lang, urayin na lang kan biitin. But anyway, good afternoon. Kadagitay ni Kumari Judith Soriano. Ayan, so nakita niya. Ayan, good afternoon. Together with Kabagislan is still watching. Kani sino pa kita tadumata. Linda Passion is also watching. Ayan, hot legs.
Imagine how much I'd felt in your jet black suspended belt. 17 years old, striking 64. You got the legs right up to your neck. You're making me a physical wreck. I'm talking to you. Hot legs in your sided shoes. Hot legs, are you still in school? Hot legs, you're making me a fool. I love you, honey. Yeah. Yeah. Okay talaga makababalo dita. No hangarabi hangana mas nga salaen. Wala. Daw na dito tiko ya, disco light. Disco light, repukaw nga pukaw giants, okay. Yan. Ngim no under the spotlight na kastoy. Medyo narigat. Yeah. Okay, salamat sa Hot Legs, Idol JM. Kung nananikab sa Luzon, Velasco. Ayan. Nyatoy. Naimbag ka na po nga malamyo. Marques ka man dya, church ako and goodbye. Diyan ka muna ko sto, diyan ka mag-anak. Roba. Anak ano? A church, a courtroom, and goodbye, and then goodbye. Yan. Marunong Bermudez, tinag-request. Yeah, that's it. That's correct. It's a courtroom, a church, a courtroom, and then goodbye. Right. Yan, hindi talaga nga paulo na. Watching from Sakua, Hong Okay. Kong, Sinili, Santiago City. Ni Riza Gaceta. Let me do this one. Amo nga napanog ka. Ha? The first scene was the church, then the altar. While we claim each other with tears of joy, we cry. Our friends wished his love there forever. As we walk from the church side by side, the next scene was a crowded courtroom, and like strangers we sat side by side. Then the judge made her decision, and no longer were we man and wife. Still watching from Antinilda de Leon. I hate the sight of that courtroom where my mate lost push guns lost aside. Then the clerk wrote our story in the record. A church, a courtroom, and then goodbye. We walked from that courtroom together. We shook hands and once again we cried. Then it was the end of our story. A church, a courtroom, and then goodbye. One. Kasla nga talaga. Okay. Ayan, na jigay request na jikwa. Nanganan tatatay nga
beautiful Sunday sa Jay. Jing Eatery, Caleb Store. Yan. Yan. Okay. Para kada kayo dito apo. Pero kaya pa lang biit ha. Okay. Jing Eatery and Caleb Store. Okay. Ano ti favorite mo DJ kada karinderyada? Actually. Pinapaitan. Ay sa kada di binagoongan ta nga medyo nagasang Wala pa natin siya. adat na. Ayan, I like it so much. So, subli-subli kami dito. Ayan. So, it's a beautiful Sunday to everyone. Amumingan na puto dito tata. Iso nga, I get inom kailangan inom at dalom. Beautiful Sunday. Ato yan. Okay, sagana kayo. Kumat. Atan. Ayun. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me, and when I see her, I know that she'll say, hey, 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 what a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take our car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on then follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Hi, beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Wow, that's beautiful Sunday, Apo. I hope everyone is having such beautiful Sunday. Oray no nagpodot. Ti Okay. panawen. And Renante Mariano, idol, pakantaman po yung Ikaw at Ako, please. Ikaw at ako. Walang saday. Happy blessed Sunday po from Arlene. Is that all? Yeah, good afternoon mga idol watching here in Hong Kong from Jilfel Landingin. Nabasag na tayo yan. Bintana ng puso. Bintana ng puso. What else? Yan. Ngayon at kailanman, bago'y ngayon at kailanman. Ate Penay, sigaw ng puso ko. Ito ba, Father rin sana dyan? Makapagkatawa na kita. Mangmangag ko, tino ka eh. Lalo ka nagbibidyo ako ka. Oo. Sige, tiro mata, tiro. Okay nga rod, may sama nga request na din na palpalabas nga daw dito, Apo, kaya takarareng ko lang.
So nga, di pa yung napadas nga nalaing padasin tayo. Okay. A song from Bing Rodrigo. Hindi ko na nasisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dating sa akin lamang? Ibalik mo ang init ng suyuan at pagmamahal, magbuhat ng lumamig ang init ng iyong pag-ibig, pagkat ikaw ang tanging ligaya ng buhay. Babalaw na. Papabayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nadaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Papabayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nadaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Nasaan ba ang iyong pangako na ika'y di magbabago? Bakit nga ba di mo masabi na mahal mo pa rin ako? Huwag kang mag-alinlangan, pag-ibig ko sa'yo'y naghihintay, pagkat ikaw ang tanging ligaya yan buhay. Papabayaan mo kayong masayang na lang mga gintong araw natin na nadaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nadaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nadaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Ayan. Okay, Idol
makantaman po ano pas kamatan nga nabasan. Anyway, awanan apo iti request. Awanan ti messages. So lokatan tayo na po iti telepono. Mabaling kayong tumawag for your request and dedication. Taada ka na digay madi makapag-chat, madi makapag text ka na ta. So if you're free now, okay, may dial 0905-808-1259 for your online greetings. Ryan Miabo. Any message ba long? Wala pa naman. Actually, nakatado ti Tagalog songs nga inareglo. And Adda ba yung nagigit talagang kataanan? Yan. Okay, sumpata mo. Sige, ti makipatangin. Okay, our first caller. Hello? Aha. Request ha. When, Ana, request you. Just when I needed you most. Just when I needed you most. Okay. Salamat. Sinada. Salamat po. Aba din na magano siya sino. Just when I needed you most. Saan ko mahahanapin na naman? Just when I needed you most. Yun ba yung ano? Just when kinanta tayo na dito eh. Just when I needed you most. Okay. Iba ko man kasi na mga video okay nga pero kam laeng. Kaya na Jiko, just when I need you the most. Kaya na. Siya kanta, di ba? Ayan. Kano mat? The original. Just when I need you the most. Kaya na. Mati. Just when I needed you most. Talaga. Kasi lang kasi karoon di pa nag-pronounce na. Just when I needed you most. Oh, pero kung ano, dito ay awan, di mabasa nga talaga tan. Awanin. Kata kita ito dyan di Lenit. female. Lenis Marine. Good afternoon mga idol. Diyan lang met. Linda Passion is watching. Happy Sunday. Yes. Arlene. Pero kung kata dyan lyrics Del Manzano. Yan. Normalita. Nerissa Gaceta. Nelly Valdez. Lyrics? Yeah, lyrics. I'm sure walang lyrics ito. Awan lyrics ko dito eh. Dito yan. Yan ba yan? Parang iba. Sa baling harap, timak na. Just when I needed you most. Randy Van Warmer. Wala. Kinti mail. Kinanta na natin yun nun eh. Hindi Diba? ko naman, hindi maligi po nung naghalaan to the Jay Guana. Jay, Lalaki to ba kayo dito? Sa male gaze singer. May isa actually, pero ititimak na kasla babae. Oo nga raw. You're back in the morning light. Instead of the window. Just when I needed you most. Sikat yung mga kanta, kaya mo. Ay, wala pa ba? Excited ako. Excited. Sorry. Go. You're back in the morning, I stared out the window and I struggled for something to say. Left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. I miss you more than I missed you before now. Will I find comfort? God knows. 'Cause you left me just when I needed you most. Left me just when I needed you most. Now must every morning I stare at the window now and I think about where you might be. When you let us down, I'd like to say, I like
to send, di ganda nga men, if you would send one to me. Guess I needed you more than I needed you before, and well, I find comfort, God knows, 'cause you left me just when I needed you most. You left me just when I needed you most. Mayat. Kaya Jay, Yung umpisa lang kasi alam ko dito eh. Tama lang. Na? back to the morning, I stare at the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I love you more than I loved you before, and now will I find comfort, God knows, 'cause you left me just when I needed you most. You left me just when I needed you most. You left me just when I needed you most. Wow. Wow, it's 2:30. Agsubli kami for the last 30 minutes of our show. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebel Lazio Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort.
Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio.
Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort. Okay, Adda kami na po. Iti maudi. Adda tayon, kung kuma, iti maudi nga pasete programa mi last 30 minutes and you stay with Katropang June and Katropang John Mark dito po 104.9 XFM Santiago City. Kung anong arod ni Marlene Mos Trales, idol, kablaawan man, nilakay ko nga mangbubuya kada kayo nga kasangsangpot na nga nagbunag mais, uray nagbudot. Kung na, request ko man da jay, bakit Aram, thank you, idol. And Nora Acob says here, happy Sunday, Karuba. Shout out sa taga Badok, Ilocos Norte. Amin nga Ilocano dito Hong Kong, agnitingig ti programa yo. Sir Junan JM, Tayman Ilocano Balse, sir. Kuna na. Ken, sino pa ya? Pa-shout out ko na ni Jerin Jos Pagirigan. And Rolin Marquez, gandang hapon mga idol. Ngayon lang na naman ako nakapanood, Rolin Marquez ng Marasat Grande, San Mateo, Isabela. And Elvira De Vera says here, request nga po ng si Seaweed. Nabay, kailangan. Hindi lang din nabasa so far. Manen. Okay nga Rod, as requested, Ilocano song kano. Iti tempo di igaaw ken rabi analindaaw intanto adwa akas natarnaw agkanta igid jay baybay iti ngalaos nagagar ko nudunteng kastoy at tiyempo at tugaw kanto dito'y takiyak ko jay baybay ket matmatanto sadyayan yan naragsak sadyay awan tirigat sadyay makaling jay baybay ket nalina sadyay ang naragsak sadyay awan tirigat sadyay makalingay jay baybay ket nalina ket intang tuwi kan kanta tinalaos nga ayan ayata danggayan tanto akas gitara
jay away tidang mabumaba. Sadya'y aniyang naratsak, sadya'y awan tirigat, sadya'y makalingay, jay baybay ken nalinag, Jay baybay ken nalinag. Awat ton dinukmaak unka ay ayamak, intarok taamaak sisiwit una ata, nukat no kamanyo tukayan na imayo. Isu nga ang maariyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaat boroboron ko. Sumurag loob gumanyo, tasakon di numpaamo. Imoy ko binisita, igaw di subot na. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. Nubiyon niyo maam-amo, mampakada kayo. Tapno maagkamaniyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaat boroboron ko. Sumurag loob gumanyo, tasakon di numpaamo.
apo iti sonata nga request yo itatay. Yala matandaan ano sino nag-request. But anyway, mano lang ang minuto na po. 15 more minutes to go before we finally say goodbye. And kadagiti po magpakadan. Apa ko na ni Kabsat Luzon Velasco. Salamat sa inyo mga idol. Ingat po sa biyahe. Kita-kits ulit next Sunday. God bless po. And keep safe. Don't follow the majority. Follow the right way. Okay. What if the majority is the right way? Kadwan mo nga majority actually is the right way. So, but anyway, no, if something is wrong on that majority, you have to make your own way. One way, okay? Ano pa ko na dati tabalong? Dadya lang met. And so let's do it. Ulitin tanto dadya ko man. Damdama di manatampang damdama. Kaya mo kanta. Damdaman na ulit. Nasapa pa yun eh. Okay. Nasapa pa. For the meantime, just for fun apo kahit kulaing nga i-check iti vocabulary tayo iti music. Everyone naglalo kada kitay kadaanan nga taod ta babalay for 100 pesos just to check your vocabulary ha. Dahil kit kanta ni Nora Honor, ayan, inareglok di kalman. So, no amuyo, okay, isend nyo lang apo di title na dito, 0905-808-1259 for 100 pesos. Iti mechanics na, dagiti na nga bak iti kalabas, saan mabalin nga mga bak. So, new, dapat apo, kusla DJ agla-live selling, new miner laeng apo iti mga bak. Dito'y, aglalo di kita ina, yan ang mga kadaanan. Dahil kit nalakalaeng nga sonata. Your chance to win 100 peso load or GCash. What is the title of this piece? Kung ang sintay ulilain, sino pa kayang tatawagin? Kung hindi si Neneng kung gilid. Naku, kay layo sa piling, malayo man malapit, din pilit pa rin mararating. Huwag lamang masabi mo, di kita ginigiliw. Ginigiliw kitang tunay, panaginip gabit araw. Kung di ka natatanaw, lagi nang nalulumbay. Sinisinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Saksi ko ang langit, sampu ng kandor. Kung di kita mahal, pupuntok ang puso. Kung ang sintay ulilain, sino pa kayang tatawagin? Kung hindi si Neneng kung gilid. Naku, kay layo sa piling, malayo man malapit, yung pilit ko rin mararating. Huwag lamang masabi mo, di kita ginigiliw. Ginigiliw kitang tunay, panaginip gabit araw. Kung di ka natatanaw, lagi nang nalulumbay. Sinisinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Saksi ko ang langit, sampu ng kandoro. Kung di kita mahal, puputok ang puso. Adda nakaala balong? Miron! Tawagam. Okay. Okay, a song from Nora Honor apo dayta. Yan. Ano po? Nagkaririing ng samot. Padiwan, sir. Ay, ano kaririing mo, ma'am? Ayan. Okay. Dati caller tayo kat ni ma'am. Novi Saldo po. Ayan, Novi Saldo. Iti PPDO. Ayan. Title J, kanta, ma'am. Siyempre. Title. Hello? Hello? Kung ikaw mo, tumutan. Tuninan. Ajay lang. Basta I'm not nangaro din. Apan po ko magpaiso. Ayan. Sinisinta kita. Ayan. Is correct. Load IG kas game na.
Gcash or load ba. I-chat mo lang ating Novi. Yan, no, anya di kayat mo load with no Gcash. Napugsat ka mo. Baka naibata na di Jay cellphone na. So nga napugsat. So pa yan. Kaya mabalin siguro dyan manatampangan. Nawanan ka ng signal. Okay. Okay. I-send mo lang yung number mo, ma'am. Gcash number mo. Panghalo-halo. Yan. And thank you so much for being with us. And this has been your Katropang June together with Katropang John Mark Pastor. Saying goodbye for now. And God bless everyone. See you again next week. The Yes. same time. Same frequency. Dito lang nga po numero 1 ng programa. Adda kayo manan. Dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting! Exciting. Halos di kay lapin na sabap sa akin at tindong manisa na taniginton. Ugat sobray kasuri na manamba imawag basi di ka magayari. Manap tampang, amit tampang, inuntanan sa ulunin namit tundong. Manaubab, inupak, inuntanan sa profile namin nikap. Manap tampang, nambay fika mga tao kasobra ike nagkataw inuntapikin sa FB. Halos po nabigkaraw nan sa pulo na muslim, nan sa baba na bugilin, nan sa pulo baginugo, nan sa baba na belupon. Ikanya binggola bitso de bintanda ka ilay ka sa baba kabilok po bintanda. Manakam si babo abing ka sa apang likan sa bibing ka musang tiba masa. Sa pulo na bila sa balana angel, sa pulo na muslim sa baba na satan, sa pulo na islam sa baba munafik, sa manok matupatanan. Manat tampang, amit tam makapangas kayo nga. Inuntanan sa ulunin namin tundong. Manaubab, inupak, inuntanan sa profile na inikap. Manat tampang, sana all na naman isa, sana all na namusilin, sana all nagpapansin, sana all na nadikayan. Tabi-tabi ya sa tibulalon, kinamagkamay talon. Basta ka mga bitsoy, basi ka pa na nakakadiri. Balabala matati ka mikataw, pakilay saksi na bimbusaw. Bagi-bagi bintan matamaan, bato-bato sa langit, kinamay hamtanon. Manat tampang, amit tampang, inuntanan sa ulunin namit tundong. Manaubab, inupak, inuntanan sa profile namin nikap. Manat tampang, woo! One more time. Nambay fika mga tao kasobra ikin nagkataw inuntapikin sa FB. Halos ko nabigkaraw nan sa pulo na muslim, nan sa baba na bugilin, nan sa pulo na binugo, nan sa baba na binugo. Tingkan niya bingulay, bisuri bitanda ka ilay ka sa baba sa bilog po bitanda. Mana kasi babo bingit sa apang likay sa bibing ka musang di ba masa. Sa pulo na bilang mga sabal na ni angel, sa pulo na muslim sa baba na ni satan, sa pulo na islam sa bala munafik. Manati manahok matubantanan, manatampang. Thank you so much. Bye-bye.